pula. Welcome to your sunshine. Welcome to your tuloy, sunshine. Ngayon, ang gagawin natin is, gagawin ko po yung, I tried following Raiza Contawi's makeup. So, hindi po to transformation makeup. Gagayahin ko lang po yung kung paano mag-makeup si Raiza Contawi. Si Raiza Contawi kasi isa siya sa mga inspiration ko kung bakit ako nag-YouTube. And sana magawa ko yung the way na mag-makeup siya. Siyempre, hindi natin ma-achieve kung gano'n siya kagaling kasi sobrang galing niya talaga. Pero, at least, gagayahin natin yung process kung paano siya mag-makeup dito sa video na to. And yung napili kong video is, yung napili ko pong video niya is yung makeup on the go niya. Ito po. So, ilalagay ko po siya dyan. Kung ano yung video. White fresh pressed powder. So, papakita ko sa inyo, ito yung kanilang white, super fresh, UV whitening, long-lasting, 2-way cake. This has a 12-hour lasting and health. So, napili ko po siya kasi medyo madali lang gayahin yung makeup and hindi tayo sobrang mahihirapan kasi nga, di ba, makeup artist si Ate Rai. At ako, hindi ako makeup artist. So, pinili ko lang po yung medyo madali lang gayahin na makeup niya. Kumuha na lang po ako ng mga products na kapareho or close dun sa product na ginamit niya. And also, kumuha na din na po ako ng damit na medyo hawig dun sa damit na suot niya sa video. So, start na natin. One tip that I can share with you is to keep a concealer in your kit. Of course, the Maybelline Fit Me Concealer will never fail you. And kumuha kayo ng a lighter shade of concealer or kahit shade na perfect talaga sa skin shade nyo para pwede nyo rin itong gawing base nyo talaga. Kahit wala na kayong foundation, basta may concealer kayo, okay lang. Lalong-lalo na sa consistency ng concealer na to. What I did was, I applied the shade Sand Beige on the center of my face. Dito sa ilalim ng mata ko, sa forehead, sa bridge of my nose, at saka sa chin. Para maging highlighter and at the same time, maging concealer siya sa parts na meron akong blemishes. Let's say, for example, dito sa cheek ko, na nag-prick ako kanina lang. Kaya medyo nag-swell siya at nagpantal siya. As you can see, may redness pa na konti. So, with that concealer, matatakpan siya. And all you have to do is blend that with a sponge. Especially itong White Fresh naman na may kasamang sponge, pwede nyo gamitin yun. Or pwede kayong magbaon ng maliit na travel brush. And then after the concealer, kung blended na yon, all you have to do is set everything in place with the white, super fresh, long-lasting 2-way cake. Now, I used the shade Honey and I just pat it on the center of my face first kasi ayokong mag-crease yung under eyes. At saka gusto kong makita kung gaano ba kadami yung ilalagay ko on the outer parts of my face or on the sides of my face. Kasi mas gusto ko na maset yung T-zone ko kasi doon yung may tendency na talagang mag-oil ako. I'm going straight to my brows. Now, for my brows, I'm using the Fashion Brow. So, sa brow ko, sa kilay ko, ang gamit ko is yung Wet n Wild na eyebrow and then yung Etude House ko na brow cara. Kasi wala ako nung Maybelline niya na pangkilay. So, ito lang yung ginamit ko. And then, gagayahin lang natin yung ginawa niya. Pero kanina kasi nagkilay na ako kasi nahihirapan akong magkilay. I'm going straight to my brows. Now, for my brows, I'm using the Fashion Brow, as always. And usual routine lang naman din. Ilalagay ko lang yung darker, yung wax, yung pinaka-wax, yung dark. So, wala ako nung ginamit niya na Maybelline. Gamitin ko lang is yung Victoria's Secret ko. Ayan, yung light brown lang din siya ito. Bronzer. Gawin natin siya sa eyeshadow. Now, for the eyes, kung nagmamadali kayo, wag na kayong mag-cut crease, wag na kayong masyadong gradient or maraming colors. Stick to one shade if you can. So, ako ang ginamit ko lang, this shade. Itong lightest brown, winash ko lang yung lid ko with this color. So, next na tayo. Ang next niyang ginawa ay eyeliner ata eh. The shade all over and at the same time, this served as my contour. So, nilagay ko siya all over my lids and at the same time dito, pababa sa nose na. Ay! Nose pa pala. Nose. Ginawa niya dong contour.
All I have to do is apply my eyeliner. This is the Maybelline Gel Liner, of course. Kasi nga wala akong masyadong lashes eh. If you want that illusion of fuller lashes, and at the same time, if you want to give an instant lift sa eyes nyo, use an eyeliner. And then, ilagay nyo lang siya sa lash line, as in, dikit na dikit sa lash. Sabi ni Ate Rai, close to lashes lang daw. So, yan. So, sa video niya, naglagay siya ng false eyelashes. Kaso, wala akong false eyelashes. So, didiretso na tayo doon sa mascara. And, luckily, meron ako nung item, yung product na ginamit niya. So, nasa na ba yun? Napin ko na ito. Yung Hyper Curl Mascara ng Maybelline. Pala yung meron lang ako yung sa ginamit niya is yung Maybelline concealer and then ito yung mascara. Favorite ko din to kasi waterproof siya. So, ilalagay lang natin siya dito. Sa lashes natin. Ayan, nalagyan ko na yung upper lashes ko. Yung lower lashes naman yung lalagyan ko. Ano pa bang magandang i-video? Guys, comment nga kayo kung ano yung maganda pang i-video. Para yun naman gawin ko next time. Disclaimer lang po, hindi po to makeup transformation. So, next na tayo. Blush, of course. Blush. So don't forget to give your face some color. I'm using the V-Face Blush Contour and I just mixed everything and Blush. So, sa blush ko, wala ako nung Maybelline. So, gamitin ko lang yung ginagamit kong blush. Super like ko itong blush na to kasi talagang naglo-long last siya. And parang natural lang siya. Ang kulay niya. Parang blooming ka lang, ganun. So, sa lips ko, wala na naman ako nung Maybelline. Gagamitin ko is itong Nichido na nude. Ito, ganyan yung kulay niya. And then, i-mix ko siya nitong Max Factor para ma-achieve ko yung kulay na ginamit ni Ate Rai dun sa video niya. So, start na tayo sa lips. Na ko munang ilalagay is yung lipstick. So, after nung Nichido na lipstick, lalagyan ko siya ng Max Factor. Ayan. So, ito na po yung final look. Thank you so much sa mga nanood. And please don't forget to like and subscribe my channel, Your Sunshine. And sana po nagustuhan niyo po yung I Tried Raiza Contawi Makeup. And please don't forget to like and subscribe my channel, Your Sunshine. And sana makita ko po kayo ulit next time. Bye-bye! Thank you po!